Hi guys, bagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. At dito kami ngayon sa Pasig. At namili kami ng bulaklak ni Kuya. Halaman ba yun? Baba lang ako guys. Okay lang mag vlog dito? Okay. So dito kami sa Pasig. Ha? Vlogger din. Oo. So guys, dito kami ni Kuya Erwin sa Pasig. Yan. Bili kami ng halaman. Ayan, dami dito. Dami dito yan, oh. Marami din bumibili dito. Meron din naman pagka Oo. ngayon Sabado meron niya. Ngayon, oh. Ayan, dami, oh. Anong ang lugar to ya? Ano Pasig to? Pasig na to, no? Alam mo lang sa Pasig. Oo, okay. So ito pa yung sinasabi nila, no? Alam mo naman niya kung ano mo ba si Romel TV din. Nag-ano rin siya ng ano. Okay. Yung halaman sa Pasig, Romel TV. Meron din siya. Yung kasama ko nandun, no? Oo. Punta mo na ako nun, ya. Salamat. Ano ang pangalan mo, ya? Ano ang pangalan mo? Ronaldo. Shout out kay Kuya Ronaldo, ayan. Ayan, dito tayo. Shout out. So umalis kami ng Makati. So mga 10. So nakarating kami dito ngayon, no? 11 na ata. So ayan. Shout out, boss. Ano pangalan mo, boss? Ramon. Ayan, shout out kay Kuya Ramon. Ayan. Pangalan ba po sir? Pangalan. Juanis Kagasan. Oo. Ayan, kaso wala pa ako sticker eh. Ha? Oo. Yan. Subscribe dito ni boss Kuya Ramon. Thank you. Uy, nandun pala sila. Ayan, kasama ko si Kuya Erwin ulit. Kuya Erwin again. Ano sa mga halaman? Oo nga eh. So, nahilig kasi si Kuya Erwin ng halaman eh. So, ngayon dito ako nakapark. Bibili ka ng mamamatay Oo. dito ba? Maganda dito. Ano yan? Halaman siya. Oh. Tamang-tama, inuubo ako. Kaya nga, ano, fixin mo na kay. Ganayin mo lang yan, oh. Oo. Mamaya. So kanina guys, hindi na ako naka-video. Yung paalis kami kasi may tumatawag sa cellphone ko. Kaya yung pang-vlog ko kasi na cellphone ito lang. Kaya hindi ako naka-video. Maliit pa to, napunta sa inyo. Ha? Maliit pa to. Maliit pa to? Napunta sa pinaka-farm namin sa San Pablo, Laguna. Meron pa doon? Oo. Maraming kwan. Sabay, marami rin. Dito lang kasing alam namin eh. Tinignan na. Sa probinsya, maraming halaman na namin. Lalo pinaka-farm namin. Kaya kasi yung kasama na mahilig yan sa ano. Sa mga halaman. Oo, mahilig yan eh. Doon, marami rin makikita halaman, iba-ibang klase halaman. Okay. Dito. Kunin ko nga yung isang cellphone ko. Naiwan ko pala. Putik. Ako. Meron tayong subscriber doon. Nakilala tayo. Ayan. Ay. So, meron tayong subscriber dito na. Kaya subscriber ko pala yan, oh. Subscriber ko. Driver mo? Oo. Ayan. Shout out. Maraming salamat. Kilala din pala ako eh. Sunod, magpaano ka na ng sticker para kapag gaano. Oo nga eh. Bigay mo. Pinibenta rin? Ayan. Okay, shout out kay Kuya. Binigyan ako ng isang limon.
Galing natin. Tapos dito pauwi namin ng Makati. Ito gusto nila, no? Ano na, matilig na lang yan. Ayan. Palumera. Maganda yan sa ano ya? Mga resort. Sa resort. Sa resort? Oo. Puro English ang pumunta. Upload ko to. Ano ang pangalan mo, sir? Kuya Romer po. Ayan, shoutout kay Kuya Romer. Ay, nako na. Kaya. Ito yung may-ari, no? Anak lang ng may-ari. May-ari pa rin. Oo, ganda umaga po. Ayan. Nahirapan po ako makipag-usap sa kasama ni Sir. Ha? English. Hindi ko si Sir magaling din ang English to. Konti. Humble lang. Tatanong namin sa Sa itsura ko lang, di mo. Kaya, ang galing Amerika rin. Yung pala driver. Hindi ko yan, ang driver, ano ba, bodyguard. Gandang katawan, batikas. Oo. Yan, shoutout kay Kuya Romer. Waya tayo. Mga anong channel? Juanis Kagasan. Luwani? Opo. Yan, Ganda ng vlogger, sir. subscribe tayo ni Kuya Romer. Meron tayong bagong subscriber. Siyempre, support. Yan, salamat. Filipino vlogger. Sa ano pa lang ako na-monetize, sa short video. Short video na yan? Juanis. Paano nga sir ba? Mali spelling. Short video, Facebook, Sa YouTube. YouTube. Ayan, sir. Sabi mo ng follower. Ayan, sir. Pero ang maganda dyan sa YouTube, kahit pa paano, monthly, may makukuha ka talaga. Oo. Kaso matagal na to, nung pandemic pa to. Nung Lalo walang na magawa. pag-monetize ka na, no? Na-monetize naman yata. Monetize na yung ano mo. Okay. Ayan. Salamat, sir, sa suporta. Nako. Mamaya upload ko to. Sige, abangan ko. Oo. Nakita namin sa mapa to, Ito, ay, may 27 na naman. Oo, okay. Kaso mga vlog ko, tanim-tanim lang. Hindi naman ako katulad mo na magaling mag Kaka-start ko lang nga din. Oo, ito yung buhay driver yung content. Ganda yan. Ano yung mga yan? Sunod yan, yung right na. Medyo maganda ng tao. So, Oo. ganda naman nagsimula yung mga yung rider sila yung tawag dito. Motovlog, ganun? Motovlog. Oo. Yung mga namimigay ng helmet. So, ganyan. Si Jawo. Jawo. Oo, si Jawo. Ayun, di ba? Oo. Ayun, grabe. May mga sarili ng bintahan ng helmet. Oo. Di ba? Tsaka namimigay din ng helmet. Di ba? Ayan. Ano sir, nakita mo na yung mga laman? Yan, iniikot ko na lahat. Ayun, Ganda. mga yuka yan. Yuka. Sa mga resort. Kung mahilig sila sa halaman. Oo. Yung tumatangkad yan. Ayun, oh. Nakita ka doon. Saan? Yun. Ito na yun, oo. Binibinta din niya. Binibenta lahat yan. Oo. Oo, sakali lang kami nagbibenta, nagla-landscape talaga. Oo, napunta ka sa Maymulito, sa Alabang, Oo. kami nag-landscape nun, yung mga halaman lang doon. Nadaanan natin yun. Oo, nadaanan namin yun. Ayaw, kami yun, yung mga dates palm doon, yung parang malalaking puno. Mhm. Saka yung maluwag na grass, kami na set up yun. Oh, okay. Ayan, sila pala yung nag-landscape dun sa Alabang. Palagi namang daanan yun eh. Doon ang tambayan ng mga pogi. Ayun. Kaya, sir, kawig di kimpitid yun eh. Sige sir, sige. Salamat. Ayan. Pa-vlog din yun. Shout out. Ano lang kami dito sa halang ito. This one is better. Sorry.
simbahan ng Pasig. Nakasimba ka na dito? Ang ganda, oh. Ito yung lumang ano, di ba? lumang 旁边就有一个教堂， lumang 那是 simbahan. 小的。 Simbahan ng Pasig. Paano ka nasa bagay dito? Oo, ayun, no? 这是山。真的啊，这是大石头。 Siguro, ayun. Ayan, kita pala. Kaso kita ako sa loob. At pauwi na ako ng bahay, guys. Hinabi na kami ni Kuya Erwin pa, galing Pasig. Kasi marami pa kasing pinuntahan, kaya ayun. Ngayon lang ako naka-update ulit. Update natin ngayon, pauwi na ako ng bahay. Dinala ko tong sasakyan kasi maaga pa ako bukas. Biyahe ko bukas eh. So maaga pa tayo. Kaya, may parking naman dun sa unit namin. Parada ko na lang to. Ito yung parking. Eh, lumalabas pa. Shout out! Shout out! Yan! Salamat kay Kuya Guard. Bye! Yung parking namin, guys, nasa ano pa? Tower 3. So kami nasa Tower 4. Tatawid pa ako ng Tower 3. Kaya paikot-ikot tayo ngayon. Diba? Ayan, ito na yung parking namin. Ayan, oh. Ayan. Yung bante na yan. Ayan. Okay, atras tayo. Atras tayo, guys. Pwede ko naman tong dalhin tong sasakyan palagi. Pwede naman to i-bring house. Kaso nga lang mas pinili kong magano eh. Mas pinili kong maglakad. Kasi gusto kong maglakad kasi napapawisan ako eh. 'Di ba? Wala yung problema si boss. So ayun guys, ito na ako sa bahay. Ayan. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Ayan, salamat sa mga supporter ko kanina. Sila Sir, sino ba yun? Basta salamat. Hindi ko na matandaan yung pangalan nyo. Hanggang dito na yung pag-vlog ko. Bye bye.